Hello guys! Say hello! Bad trip siya. Ayan. Hindi ko talaga may iwasang humawak sa ilong. Shit. Ayan. Oh! Nag-indo na! Kaki-kami ako! Ayan. So guys, kaya andito na naman ako kasi ituturo ko um, kung ano ba yung importante. Kung ano ba yung importante na nilalagay pag nag-upload ka at ano ang dapat huwag mong kakalimutan pag nag-upload kasi importante lahat yon yung mga ituturo ko para maayos, para maganda. Hindi lang maganda kasi requirements talaga. Ayan. So, ipapakita ko. Tara! So, ito, ituturo ko. Hello. Ano ba talaga? Mag-upload tayo. Ituro ko kung paano mag-upload sa YouTube channel at ang mga kailangan mong gawin at ilagay. Mga importante. Ayan. Just click. Of course, kailangan may data ka or ano para makapag-upload ka. Tapos, ituturo ko kung ano ba dapat mong hindi kalimutan. Yan. So, yung ano nga pala, kailangan ka-discap sa akin kasi naka-discap na siya. So, wala na siyang problema. Ito lang ipindutin nyo. Ayun, yung arrow. Yes, continue. Tapos nakikita na yan. Select files. Ayan. Ang kuko ang pangit. Ano na kasi. Ayan. Select files. Tapos documents. Pupunta ka syempre sa video na i-upload mo. So, ito yon yung nasa taas. I-click natin siya. Ayan. Nag-uploading. Ayan. Tapos, igaganon mo lang siya. Papaliitin mo lang siya. So, ayan, nag-ano na siya. Tapos, lagi ang una kong nilalagay. Tanggalin muna natin to. Delete natin yan. Kasi mali. And then, ito. Ayan. Una is, ako kasi ang ginagawa ko ito muna, yung thumbnail. Yan yung thumbnail. Kung saan mo i-upload yung thumbnail, dito mo pipindutin. At hahanapin natin yung pictures na ginawa mo. Ito. So, andito siya. Ayun na. Nakita niyo na yan. Meron na. Tapos, pangalawa, ang gagawin yung pinaka-importante is yung title. Ano bang title ng ating ano? Ang title natin is anong nakalagay dun sa ano? Mobile. Mobile. Kailangan malalaki. Mobile video. Maliit yung isa. Editor. For vlogging.
Pwede mo rin siyang paalitin. Tapos yung description, parang uulitin mo lang siya. Importante rin yung description. Tapos ang ilalagay natin dyan, free mobile, video editor for vlogging. That you may know. Tagalog na lang natin. Halaman at pwedeng gamitin. Ayan. And the next step is, pupunta ka dito sa playlist. So, may mga playlist na ako dito nilagay. Pero gusto kong mag-add ilalagay nyo lang ganito paggawa ng playlist. Ilalagay nyo yung title. Simple. Makeup. Yung past mo na video to yung ilalagay mo. Naabot. Kaya. And then, i-create mo lang siya. Ayan, then, tingnan natin kung nandito na yung paano gumawa ng subscribe button. Ayun, meron na. So, ilalagay natin to. Mamaya na. YouTube thumbnail. Meron na. Cleaning silver. Yung playlist. Yung NBI clearance online appointment. Cancel natin. So, ayan siya. I-click mo lang yung ilalagay mo. For playlist. Ayan. Ayan, tapos idadan mo lang. Tapos, ilalagay mo kung this is made for kids or not. Siyempre, no. And more option. Ayan. At meron pa dito yung add tags. Yung tags na to is yun yung para makita nila lagi.
lalagay na dito. Ulitin lang natin yung nandun sa playlist mo. So, ayan, madami akong nalagay na ano. Tapos, ganun ang kakalabasan niya. Ayan. Tapos, ito. Filipino language. Wala na akong nilalagay dyan na iba. Tapos, yan. Ano ba to? Entertainment. Pipili ka dyan kung for what, how to. Pero hindi ko na siya papalitan. Entertainment na lang nakalagay. Tapos, ayun na. Ganun na siya guys. Ayan ang kinalabasan ng tags. Tapos, on process na tayo dahil okay na siya. Pindutin na natin next. And then, dito sa add-on screen, wala na ako nilalagay dyan. So, next na natin. And then, importante nakalagay dyan is public dapat. Ayan. Tapos, huwag mo nang gagalawin yun. Para wala nang gulo-gulo pa. Tapos, ang next mo na is, i-publish mo na ito. Ayan. For uploading. Ayan. Tapos, pag ganyan ang nakalagay, i-close mo na siya. And then, ayun na siya. See it? Processing HD version. Ayan. Tapos nakalagay din ng public. Tapos wala siyang restriction. Ayan. So, may nakalagay siyang HD version SD. Ayan. So, ganun lang siya guys pag mag-upload ka ng video sa YouTube channel. So, ayun nga, ganun lang siya kadali at mabilis lang kung mabilis ka. Sana may natutunan kayo ulit sa akin. And thank you sa mga nag-subscribe at don't forget to like and share. Ayan. Thank you so much for watching.